Hello, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po, magbibideo muna ako, magdidilig po ako ng mga halaman dito sa bahay. Maganda po yung Mount Isarugo, tapat ng bahay namin. Ito po. Magdidilig po ako ng mga halaman. Ito po ang aming tiny house. Yan po. Didilig po ako ng halaman. Ito po ang mga halaman ko. Pinapatubo ko pa lang. Tapos ililipat ko yan sa paso. Ito po yung gumamela, oh. 4 years na to, marami pa rin bulaklak. Kasi lagi ko siyang dinidiligan. Ito po, oh. Yung may Bermuda. Mga tanim ko. Ito malunggay. Malunggay ito. Yan langka. Marami ng bunga yung langka, oh. Mga tanim ko to. Nabuhay na yung mga tanim ko. Ito, tanim ko rin to. Nabuhay na, oh. Guyabano. Ito mga bago kong tanim. Mga bago kong tanim. Ayan, oh. Dito to sa tapat ng bahay namin. Itanim din ako dito. Itong orchid. Tinanim ko din to, oh. Buhay na. Namulaklak na. May bulaklak na siya. Mahilig po ako magtatanim. Yan, pinya. Mga tanim ko din yung pinyang yan. Saka itong saging. Tinanim ko din yan mga saging. Tapos itong pinya. Tinanim ko din yan mga pinya na yan. Buhay na. Buhay na. Mga tanim ko yan. Kasaba. Yan. Magmamotor muna ako. Mamamasyal ako.
Ito yung gripo. Wala po kasi kaming nawasa, kaya ibomba. Didilig kasi ako ng halaman. Ito yung likod ng bahay namin. Pakadilig ng halaman, mamamasyal ako. Magmotor-motor lang. Yung bahay namin, tapat ng palayan. Dito sa farm namin. Nagpakita ngayon ang Mount Isarog. Ngayon lang kasi uminit. Ito yun sa tapat namin. Napakita ko na to dati sa video. Palayan Bon Farm. Ayan. Lalakad-lakad lang muna ako. Sabihin lang ka, oh. May maraming bunga. Lakad-lakad lang muna ako. Dito naman sa likod ng bahay namin. May mga tanim pa dito, mga santol. Ito. Likod ng bahay namin. Mga ano to, mangga. Mangga. Star apple. Santol. Yan ang mga santol. Mga santol naman to. Ano naman to? Farm ito ng kapatid ko. Ayan o. Uwi na ako. Maganda ngayon yung Mount Isarog. Ayun o. Nandyan yung ano, hibiscus. Tapos, consosep. Nandyan. Tapos yung ano, deer farm. Namamasyal po ako dyan. Maganda ngayon nagpakita. Yan ang bahay namin. Ganito po ang buhay dito sa probinsya. Pero fresh air naman. Sige lang po ang tanim ko pag wala akong ginagawa. Yan o. Yan mangga na yan. Tatagal na yan. Tiny house lang po. Bahay namin. Yan ang tapat. Thank you for watching. God bless us all. Please subscribe Saibon TV. Thank you.